So yung topic natin ngayon mga kabilabs ay mag-focus tayo sa live update after the Scotland. So as of now, hindi pa po tapos yung Scotland getaway natin. Naisipan ko lang kayo i-update kasi, 'di ba, parang hindi consistent yung pag-upload ko nitong mga nakaraang linggo kasi marami kang pinagdaanan or maraming ganap nitong mga nakaraang araw. Naging busy po tayo. Si Javi po, guess what mga kabilabs, meron na po siyang bagong trabaho and sa hotel na po siya. Ang galing-galing talaga ni Lord kasi may mga dahilan kung bakit nangyayari yung mga bagay-bagay sa atin. Na-finish contract na po kasi siya sa Amazon. Ayan, ako na po yung magkikwento kasi. Yan. Ang galing nga ni Lord kasi hindi siya nabakante. Ang galing talaga. Irediretso po yung kanyang trabaho. Sa topic na ito mga kabilabs, i-share din namin kung magkano ba yung talaga yung sinasahod ni Javi as pizza delivery. Para hindi sayang yung effort nyo na manood ng aming vlogs. I-share namin sa inyo kung magkano ba ang kinikita ng isang pizza delivery dito sa UK. Hello! Hi kabilabs! Exciting ang ating vlog today. Anong date ngayon, be? March 15. 2024. Okay, so ngayon mga kabilabs, as you can see, naka-uniform si Javi. Kasi siya po ay magdi-deliver. And naisipan kong sumama sa kanya dahil gusto ko makita yung buhay niya bilang delivery, pizza delivery. Wala pa akong pasok ngayon. Galing pa akong night shift. Nakatulog naman na ako. And tomorrow, ako ay naka-holiday. Ito na yung last kong holiday tomorrow. So, ang balik ko ay sa Tuesday pa panggabi. Yeah, so, ang ganda. Sobrang ano ngayon, sobrang masaya. Masaya yung puso ko ngayon kasi wala, dinala tayo ni Lord sa isang lugar na work-life balance. Alam mo yun, na-enjoy mo yung time mo sa family mo. And at the same time, may trabaho kang permanent. Ayan. So, yun ang maganda dito sa UK, mga kabilabs. So, bakit ka napupunas, be? Nagmumoist yung ating maliit na kotse. Okay. So, hi ka naman dyan. Hello. So, late na ako. 5:30 na. So, 5:30 yan, mga kabilabs. Hindi yan 6:30. Hindi na namin na-adjust. Ang pasok niya ay 5:30. Na-late tayo. Na-late siya kasi kasama ako. Naligo pa kasi ako eh. Ayan. So, closing. Anong oras ang pasok mo ngayon, be? 5:30 to 12:30. Oh, wow. Ilang oras lahat yun? 7 hours. Alam po. Galing po kasi sa kong work sa hotel. Uy, hindi pa nila alam. So, i-announce ko po mga kabilab sa inyo na meron bagong trabaho si Javi. Ayan. So, nasa hotel na po siya ngayon. And guess what? Alam nyo kung anong hotel po iyan. Okay? Kung sa mga bago po sa ating YouTube channel, mga kabilabs, ito yung unang hotel or unang tirahan ko dito sa UK. Ayan. Itong Chatsworth Hotel. Ayan. So, ngayon, dito na nagtatrabaho si Javi. Dito na siya nag-work sa Chatsworth. Yan. So, sa mga nagtataka, bakit hotel yung tinirhan mo? Kasi nung bago pa kami dito sa UK, nahirapan kayong makakuha ng bahay. Alam nyo naman yun mga kapilabs, na ang hirap kumuha ng bahay dito kung wala ka dito sa UK. So, nung nandito na kami ni Sis Eileen, dun pa lang kami nakahanap ng boarding house. Or shared house. Ayan, so ang laki, diba? Doon nag-work si Happy. ilang room yun, be? Ilang rooms? 90. Almost 90 daw. So, magandang experience din yan. Housekeeping eh. Kahit saan ka dalhin, merong hotel. So, pagbutihin mo. Ang experience. Dito naman, mga kabilabs, pag nandito ka na, ikaw mananawa sa work. Hindi na babakante si Javi. Sabi nung kulig ko, huling nag-train sa akin, wala daw ako trate yan. At yung ano ka na, permanent. Ah, galing. Mananawa. Meanwhile. Naisipan ko lang kayo i-update kasi, di ba, parang hindi consistent yung pag-upload ko nitong mga nakaraang linggo kasi marami kang pinagdaanan or maraming ganap nitong mga nakaraang araw. Naging busy po tayo. Isa na dun yung dinalaw tayo ng ating kaibigan.
sister in Christ natin sa Israel. Yeah. So ito yung aming ganap kasama si Sis Eileen at kasama yung kanyang anak. Ayan. Tada! Recap na. Hi, Kabilabs. So, may bisita po kami dito sa Munting Bayan ng Warding. Yan, si Sis Mal. Hi! Yeah, si Sis Eileen. Eh, mga Junakus namin nasa harapan. Ako bang sa inyo, for drinks po ngayon? Hot drinks. Ah, hot drinks. Hot drinks sa akin. Mga chocolate po ngayon yung pagpupunta ka. Coffee talaga. Tapos siya. Ito na yata. Parang ito. Got the feeling from the start. You might be the guy who break my heart. Hello. So, si Sis Mau po ay spiritual family ko po way back sa Israel. And nandito na rin po siya sa UK. Dumating po siya dito na October. And dito ngayong March lang po siya nakadalaw dito sa aming bahay o dito sa aming bayan. Kasi kahit nasa England din po siya, eh, medyo malayo din po kasi yung pagitan namin. Kaya ang saya-saya lang po. Meanwhile, si Hubby po, guess what mga kabilabs, meron na po siyang bagong trabaho and sa hotel na po siya. Ang galing-galing talaga ni Lord kasi may mga dahilan kung bakit nangyayari yung mga bagay-bagay sa atin. Na-finish contract na po kasi siya sa Amazon. And thanks God kasi meron siyang isa pang trabaho as pizza delivery. So kahit natapos siya doon sa Amazon, tapos na yung finish contract na siya doon, nag full time naman siya dito sa Domino's Pizza na dati ay 4 hours lang kanyang duty, eh nagiging ano siya, full time. Nakababa ako na ang 5, 6 din. Tapos wala siyang day off since then, since natapos siya sa Amazon, kaya ayan napaka, yan ang ano, nakakainis din sa asawang napaka workaholic. Ayaw na natitenga. Ayan, so ganun po siya. Kung natin magtrabaho. Nanghihinayang daw siya sa opportunity kasi dito po mga kabilabs, ikaw ang mananawa sa trabaho. So yun yung ini-aim niya ngayon. Ang dami daw kasi namin bayarin. O diba? Say that you don't need me. You say let's take things slowly. I hope you realize you're playing with fire. So mag-iindaw po muna si Hubby. Ngayon balikan na lang tayo dito mamaya. Titina ko kung makapag-vlog. So ito yung buhay ni Hubby. Few inches later. Okay, so ito po yung buena mano natin, mga kabilabs. May buena mano na. So, dahil nandito tayo sa passenger seat, tagahawak ako ngayon. Ayan, so. Yung isa ba yun? Sino yan? Ang tanda. Oh, si ano, si Anthony. Galing, no? Kahit walang discrimination dito, kahit matanda, no? Ano yan? Nasa 60 na yata. Nasa 60 na raw. Galing. Galing, no? As long as gusto mong kumita, no? Kaya mo pa. I mean, hanggang kaya mo pa. Kaya pa. So, anong ibig sabihin nito? Yan yung address. Yung, ayan, delivery slip. Puppy close. So, isa-search na ni Hubby. Sa topic na ito, mga kabilabs, isi-share din namin kung magkano ba yung talaga yung sinasahod ni Hubby as pizza delivery. Diba parang di naman sayang yung oras ninyo? One way to dito ang ating exit. Ah, okay. One way. Okay. Parang di sayang yung effort nyo na manood ng aming vlogs. Ng aming mga vlogs. I-share namin sa inyo kung magkano ba ang kinikita ng isang pizza delivery dito sa UK. Tanungin natin si Hubby kung masaya ba siya sa ganitong trabaho. So far, ilang buwan ka na nagtatrabaho bilang pizza delivery? Pa 5 months, this coming 23 of March. So, 21 of March. Kamusta naman? Masaya ka ba? Yeah, lalo ngayon. Lalo ngayon? Guys, mas
bumaba yung oras ng trabaho ko. Gusto niya talaga kasi yun. Tapos may dalawa pa akong Pinoy nakasama. So dito sa Little Hampton, hindi dito yung pinanggalingan niya mga kabilabs. Kumbaga sa ano lang po ako dito, hinugot lang. Hinugot lang siya dito. Kasi boring talaga ako. Nandito yung kasama niya sa Amazon. Saka yung isang bagong friend natin. Shout out sa inyo. Mamaya. Taga-Nueva Ecija. Oo. Yung acting manager. Ano ba tawag sa kanya? Assistant manager. And si Bro Joel, kung saan tayo nag-New Year. Ayun. Kasamahan din niya dito sa Little Hampton. Ayan. Para mas magtayo na pagsubok sa buhay. Okay, so kasalukuyan po tayo nanonood ng worship sa Israel. Naka-live po. Okay, punta po tayo sa message. So, ito yung binabiyahin ni Javi pagka siya ay nag-deliver. Praise God sa inyo. Meron siya last ways. GPS from Domino's. Ay, yung GPS na yan. Ayaw nga. From Domino's to. Okay, mga kabilabs. May naka-GPS siya. Kaya nalalaman nila, namomonitor. Kung nasaan na siya. Nakikita nila ako sa screen ng manager ko. Meron pa pang available na pagkain. Nalalaman daw kung nasaan na siya. Kung siya ba may pinuntahang iba, tatawag na yung manager pagka ganun. Pag nag-iba ng route. So ganito yung mga bahay dito mga kapilogs. And isu-zoom in na lang natin si Happy Mama. Okay yan. So isu-zoom in na lang natin si Happy. Sagot sa ating Panginoon. You know what? One of the desire of God for all of us, His children, are for us to be available for Him. Hindi kita. Amen? Yung isang gusto ng Panginoon, pag ikaw ay anak, available. Action. Po yung delivery slip, dito ko nilalagay. Tiyatanda ko yan. Anong tawag? Kasi po, available ka lagi sa kanila kung may kailangan sila. Every deliver, meron tayong 1 pound. Oo. Para sa petrol, gasolina. Oo. Napakasarap din sa pakiramdam na mayroong tao na alam mo lagi nandiyan. Right? Na anytime na kailangan mo, nandiyan siya lagi tutulong sa'yo. So, this is also in the heart of God. Gusto talaga din sa'yo. Hanapin po natin ang Domino's GPA, yung tapos ikaw, pagka na-deliver na po natin, pipindutin natin yung complete. Then, pupindutin natin ito ng button na to, return to store. Yan, maps na uli yan. Okay. Pabalik na po tayo sa store na yan, Domino's. So ilang minutes daw? 5 minutes lang, no? 5 minutes. 5 minutes lang daw ang biyahe. Pabalik sa store. Malapit lang. Or support others whenever. 12 seconds late. Ang dami, be. Ay, mga kabilabs. Ang dami. Sa likod niya idadaan kasi marami. Ba't ang dami? May handaan yan. May handaan. Birthdayhan yan. Wow, punong-puno. Saan kaya yun mga kapitabs? Saan kaya kalayo? Sana may tip, no? Sana may tip. So ilang minutes yung maraming yun? At dalawang tao pala yun? Dalawang tao yun. 6 minutes yung una natin ngayon. Yan yung marami. Pito. Itong pizza. Itong pizza, wow! Birthdayhan yan. Nasa 50 plus ano yung pound? 50 pounds. Masarap naman hindi kasi. Lang. Mga ano. Masarap. Ang ano, Domino's. Hanggang ngayon, hindi pa kami nanawa mag-ina. Araw-araw ko may dala. Kahit araw-araw siya may dala. Araw-araw ko may dala. Wow. Sana all. Araw-araw siya may dala pero hindi pa rin kami nanawa mag-ina. Okay, so ito yung pangalawang delivery ni Javi, mga kabilabs. Ano yung weakness ni Moses? Kita na natin. Hindi natin nakikita lagi. Isang address. Galing si ano ah, si Baji ah. Ah, si Norvin ah. Hindi ko napansin niyo kanina. Ilalakad ko na saan yung isa eh. Kinabol ako eh. Ganda ng bahay dito mga kabilabs. Sana. Ang 16. Magkabahay. 14 to 14. Hindi isa ang 16. Mga kabilabs, ang ganda ng bahay. Sana all.
Hello, kami loves. So, naka-receive po siya ng tip. Ano po? 5 pounds. 5 pounds. Kabalik to, 350 pesos. 2,000 years late. Okay, update lang mga kabilabs. Ayan, kinabi na tayo. Ayan, ang Domino's Pizza dito sa United Kingdom. Ayan. Si Hubby, nandyan sa loob. Nag-aantay siya ng order. Ayan, kinabi na tayo. Mga kabilabs, so, gaano kahirap ang ano, situation na ganito. Kaling mo pa binidyo, pagpasok, mas madali. Imposible, naghahanap po siya mga kabilabs. Nahanap niya yung bahay. Pagkahirap din mag-deliver pala, no? Hahanapin mo eh. Nakatuwa ang kung ngariti mo. Maliit lang. Di-deliver ko. Maliit lang. Okay, hello kabilabs. Grabe, antok na ako. Hindi na ito mauulit. Hindi na ako sasama. Sinabot po tayo ng 12:50. Ilang oras oh? 12:57 na. Grabe, busy ngayon kami. Nakadalawang po yata ako. Wakas, pauwi na po kami mga kabilabs. Ayan. Ang oras po ngayon ay 12:58. Madaling araw na po. Hirap pala lang buhay mo, be. Bilib ako sa'yo. Hirap? Alam lang yan. Pinakamahirap pala sa pagiging pizza delivery yung maghahanap ka. Yung hanapin mo yung house number. Hindi madaling maghanap ng bahay. Pag sinabi ng maps, doon na talaga mismo sa tapat. Wala. Hanapin mo pa talaga. Merong oras na ganun. Sinabi ni maps ng navigation na on the left, on the right. Sakto. Pero karamihan. Supply. Tapos ang mahirap dyan pag naulan. Ayan. So, isa din sa pinakamahirap is yung dumaan siya sa ano, liplip na lugar. Nakakatakot. Parang ganito. Parang ganito, pero ayun, ikaw lang ang dadaan. One way lang talaga siya. Ito po sa UK, hindi uso ang ilaw sa daan. Pag walang bahayan, walang ilaw. Pag walang bahayan, oo. Lalo sa highway. Walang pero ilaw. Sa mga may mga bahayan, bago liblib, karamihan, wala rin talaga ilaw ang kalsada. Kaya yung ating dinilibiran kanina, di ba? Dilib. Okay. Okay, so pag-usapan natin ngayon ang sahod, be. Oo. Oh. Oh, magkano daw ang sahod mo? Ang sahod ko po ay 10.80 pounds per hour. So, naka 7 hours ka ngayon. So, times 70. Okay, convert na lang natin. Ipa-flash ko na lang sa screen. Ayan. So, yan po yung kinita niya ngayong araw na to. Plus 5 pounds na tip. Tapos, every time na mayroon silang tip, kanila na yon. Kaya lang, nakailang customer ka ngayon? 20. Sa 20 na customer, isa lang nagbigay. Grabe no, be. Sa club. Kung nagbigay man lang ng 50 piso, hindi, ano, take 1 pound, hindi 20 rin na. Yung isa nagbigay, 5 pound. 5 pounds. Hindi, siya, ano, MCB, galante. New customer. New customer. Nalalaman kasi nila kung new customer or old. Nakalagay sa delivery slip namin yun. Nakalagay new customer. Salamat sa pagsama ninyo and itutuloy na natin, mag-resume na tayo ng Mr. Scotland getaway natin. Susubukan kong magiging ano na consistent kasi wala na tayong masyadong ganap. Ayan, so salamat lagi. Salamat mga kabilang sa
pagsama nyo lagi panonood sa ating ganap dito sa UK. Sabi mahirap. God bless you all. Bye. Hindi ako pagod. Antok. Bye ka na, bye. Bye-bye. Thank you po. God bless you.